Isang rider ang nasawi habang dalawa pa ang sugatan matapos ang isang vehicular accident sa MacArthur Highway, Barangay de la Paz, City of San Fernando, Pampanga, pasado alas 5 ng umaga nitong April 30. Ayon kay Police Captain Patricia Milen Leron ng City of San Fernando Police Station Substation 4, sangkot sa insidente ang dalawang motorsiklo at isang truck. So si motor po, single motorcycle, traversing siya going Angeles. Kaso po, bigla yung kinorbaking opposite lane going San Fernando. Nakabunggo niya po tong truck. So after niya mabunggo tong truck, tumama naman po siya dun sa isa pang motor. So yung nabangga niya pong pangalawang motor, dead on arrival. Pero po yung back ride, nandun pa po sa ospital sa JBL. Pero may mga witness naman po tayo na kung ano man po yung nangyari kanina. Do we have CCTV po? Ito po ala pong available CCTV yung nung nangyari yung insidente. Pero atin tamo pong witness, deng estudyante po Kingol po. Base sa initial report ng PNP, tumama sa pavement ang mga riders dulot ng malakas na impact. Ayon kay Rochelle Fernando, Operations Chief ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, dead on arrival ang estudyanteng rider habang nasa ICU naman ang backride nito. Nagtamo naman ng sugat ang isa pang driver ng motorsiklo. Ang San Fernando Rescue Unit ang unang rumisponde sa insidente. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang buong detalye ng insidente. Ito naman ang paalala ng kapulisan sa mga motorista. Magdahan-dahan ken pa magmanehuan po, siguraduhin maayos yung kondisyon ng sakyan ang poring motor tamo, bayo mama ko. Ampo manatiling alerto, responsable at iwasan ng sobrang bilis pa magmaneho. Sulod tayo po, yung helmet tamo, and dalalahanan tamo po yung kaligtasan ng pasahero at ren kapwa taking dalan. Nung atin man po milyari king dalan, agad ye pong ipabalo king kapulisan. Handa po kaming tumulong at tumalalay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.